Ang pagsasaka ang pangunahing pamumuhay dito sa aming probinsya. Kita mo yan? Papa ko yan. Mahal na mahal ko yan. At proud na proud ako dahil siya yung papa ko. Oh, simple lang. At yan naman, ako naman yan, nagtatanim ng palay. Alone and loved, that's how I feel. I dream all night and day. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka lang para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video is nanabagta sa kabasakan. Init ka adyo. So guys, muna ang papa, ganda na sa kabaw kay magdaro na. Hawa kay basig masungagan. Hindi sa kanilo. Hello guys. So dara nga kahig. So guys, mo na yung lagkaw. Ani may mag stay one init, ani may musilong. Init magud ka adyo na. Tanawa mo lagkaw. O di ba? So nani? Anjara ko mo uli. Palubgar ako no na. Di ko na mo nguan. Di ko na malungag. Mark Beats. Pasawani. Ilagay na malungag, oy! Di na malungag. Sabaan. Init. Di ba kanindot, oh? Kanindot sa ngan. Kasi naugbo na. Mo nang papa, nagdaog kabaw kay padung na mag sudlay sa kabasakan para ready na tamnan sa humay nga nilarot. O diba? So simple. I'm so very proud of my father. Oh my God. Mo na gihinloan na, hindot na, ready na dyan si John. Mura ragad pag naggugma, kailangan ka ready nga masakitan or pasakitan ko ni John. Char. So mo na, sudlayan na about, I don't know what is the Tagalog of sudlay. And then, o mo na palibot sa among kabasakan, dili na among atanan. Or what do you amuha na? Puro sila na sinaupan. So mo nag amo ang papa. And then proud ko kaadyo ana. Buutan kaadyo. Oh my God. I love you, Father. So mo na kailangan si Jag sudlayon nimo para nindot si Jatamnan nga way mang bukol-bukol nga na bitaw. So, mo nang sudlayon si Jag. O di ba kailangan pilidoon. O gusto mong mutanaw na ako ng sudlay visit from mo. Stock in. Familiar ba mo sa ingani? Nga kahigan ni mo una ang luwang usa ninyo tamnan para nindot siya ba? Parang hapsay pareha sa inyong relasyon nga murag hapsay pod. Char. So ingan na una siya mapatag man na siya mo na kahig sa tawag sa mga I don't know what is the English or Tagalog of that. That's my tukoy nga mo na kalingaw kauban. And then o diba kainit. So narag among kahumayan ag uban na tamna na uban wala pa. Mo na among nguan naglaro og tagod. Kay mo to itanom sa sinudlay dan sa kinahigan. So mo na kailangan nimong banganan or talungan nimong ibot ang tagod para hindi siya mga pugtod or mga pugtod
banganan si Ja parang dali ra si Ja labay sa luwang, char. Malabay jud para sa inyong gugma. Kung ano na taste, kailangan na ng ibuwag. Or, moto. Igit. So, muna guys, ng lola ng isa, kanang girl, and then, ng manghod ng nakakaluog, naka-t-shirt, sky blue, and then kanang duha, na sinhuwa na mo, ihe. Parang dali mahuman, mas dali manggod mahuman ang trabaho kung daghan mo magbuhat, diba? Char. Oh, muna ako na kailangan bitbito nimo ag tagod gikan sa taguranan padung sa mga luwang parang ready na ready, then tulin ang injuhang pagtanim sa basak, diba? Cool siya. Nanghunaw kay padung na muli si ate. Char, ate. So, di ba pamilya mo ka nang gikan bitaw mo sa basak nga kalapok injong basak na. Kalapok injong kamot. And then injong tiil mo na manghunaw. So, mo na paspas kadyo sila mo tanom, di ba? Tanawan ninyo o wala na gipas forward mura na ilang natural muna basta kalingan na bitata mo trabaho sa basak ma-familiarize na natin din maabdik na ta sa mga buhatin, di ba? Wa na paligoy-ligoy pa. So naara ko naglahi kog ahua parang matulin sad kog ako char. So nga naara magkusnit ta kag gamay ibutang nimo sa juta then tarengan pud nimo butang parang di si ja matumba or manglutaw kay inig sorbi ni papa na patay lumus jud kag sabaw day kun di nimo tarungon. O di ba kailangan nimo mukusnit ra kag isa kay hybrid manggud ni nga seeds sa humay. So mo nang ikusnit ra nimo si ja. O di ba para sama sa pagkusnit sa imong hinigugma. Char, hinigugma. Higit. So guys, muna di si Zahawbo kay muan di kani nga area di si Zahawboon. Di basak nga uban na area nga hawboon jud sa. So guys, mo nag-amuang pinatrabaho. O di ba paspas jud na sila mo na ilahang natural. Walang halong chemical. Char. So, ayan guys. Di ba? Wow, nakadapag sundang nagtanim sa basak. Basing na limatok. Char. Linta. Anong Tagalog ng limatok? Di ba linta? I don't know what is the English of Tagalog. English of linta. So, nga narakos nito na nimo. Thank you guys for watching my video and see you again in my next upload and don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Paalam.